Welcome back for another video mga kabagis and sis. And for today's video, nagulo pa yung buko. Welcome back for another video mga kabagis and sis. And for today's video, food vlog tayo. Tapos sa Balibot. Time out tayo pa lang. Iti gunglo. Tayo iti may isang kakaugalian dito ya Cagayan. Kita-kita kayo iti pampabigsa ngakangkanin iti taga Cagayan. Lalo ti bigbigat. So most of us Filipinos think if there's an occasion, there is pansit. Sa balik yung gamit tayo Cagayan mga kabagis. Everyday at dati okasyon. So everyday mga kabiti pansit. Everyday long life. So katuen datata mga kabagis and sis, umay tayo iti may isang simple nga panganan dito ya Apari Cagayan wherein ada iti makunami nga 15-10, 15-5. So let's go. So mga kabagis and sis, dito ya Cagayan, no umay kayo ket aming kasulok dito highway, aming nga kanto ket ada iti pansitan. Ada makita yun dyan, ito dyan. Ada dito, dito iti papanan tayo. Mga kabagis and sis, dito kata isa rin sa mga pinipilahan ng mga tricycle drivers, mga all walks of life. Dito kanto iti DBP, o yun tayo tani, napunupay. Ato iti mga dito kakabsat. Oh, dito yan, dito pangalan dito. Dito. Pera rupa daw. Pera rupa. Prema nang inal daw kami mga to. Sila panuno kay vlog tayo man dito eh. Oh. Ito mga dito eh. 15.5. So 15 nga pansit, 5 pesos nga rice. Mano ti order DJ manang DJ when? Oh 60 kay mesa kasjay. Papaikot ang mesa. Dapat ikastan eh. Isa pa 15 din sa'yo. Pwedeng 10 pala ate. 15. Ken dapat egg na. Oh, with egg yung isa. Ikaw may egg din? With egg din pala. Right. Sabi ko sa ito. Hotdog, mano dito hotdog man lang? 20 sir. 55 plus 20, 55. Oh, 55 to. 5 na lahat yan. Oh my God! Sabay-sabayan may dito. Papalitan. Trivia lang mga kapatid, dito pagpangami iti pansit kita naman nami iti trades iti Chinese. Kasi before, Apari Cagayan was area o ito yung pinagtre-tradean nung araw at marami po Chinese dito. And one of the trades that pinamana sa amin ng mga Chinese is that the pansit. So, kinyate Filipinos pat ng mga iti pansit, we represent it as long life. So, everyday ng mga katipansit, long life. So ayun tayo, mga tayo kakabsat, ha? Usually dito yun. Kan tayo ito yun. Suka, madat sili na. Sunod dati 15 pesos mo, mapsukan. Kasi mabigat sa tiyan to, pansit. So ti term mi ditoy kakastoy ket tahanga sabaw kaldo. Makaldo ka. Dito ti kaldo. Usual dito yung mga kabsat. Nung gumatang kay iti pansit, ti pares na dito ket dati kaldo na nga papaitan. So dito ti partner na 15.5 tapos kaldo. Taman. Tapos lemon. Kompleto di aldaw mo, mabalik mo pa nagtrabaho.
So, di lang ti video tayo for today mga kabagis and sis. Sabi ko mata, nakita nyo. Aji pansit mi, natakam kayo. Nagustuhan nyo ang vlog natin for today mga kabagis and sis. Looking forward nga bilang to makapasyarak di tayo nyo kat maramanag tomat iti pansit ti bawat lugar yo. Karkaro dito Cagayan. That is one of the cultures here in Cagayan, eating pansit. Yan 2 sentences nila mga kabsat. Agbiag ti bansang Pilipinas. Yan agbiag ti SI. Yan agbiag ti mangmangan ti pansit. Long life!